Wala na po. Mainit yan, bagbagong mainit. Parang mainit. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, pupunta tayo sa fish pond kasi manghuhuli daw ng isda ngayon kaya pupuntahan natin. So, flex ko lang yung daan. Dito po kami dumadaan kapag pupunta kami ng fish pond. Yeah, Mama Imi! Guys, ito na ang papasok ng fish pond. Yun. So, ayan na guys. Malapit na tayo. Tirididig mo pa pinangalatubang. Sway. Ano na, mababaw na yung tubig. Here we go. Kita nyo na yan. Sige, dito pa tayo. Hindi mo nagpapanday. Say hi! Ito na. Mababaw, oh. Yan pa, may mga naliligang bata. Pangalan? Lang sa kakling-kling. Talwin, no! Ganda yung kapaan.
May pala si Baso. Oh. May salwa ko pa rin. Gua pa rin din sarungan. Bawa na naman po kayo. Wala na po. Hindi pa nagsara yata. Ay! Taga na po itay. Sarap din natin. Parang lagi. Dia pare. Bibiro daw. Identikin mo na. Hindi na lago yung tatay kay pare ng ling. Kita tayo hindi ka payat gusto mo sabihin payat. Tagang. Ay na si Dua. Duwan mo na po. Pili guys, pili. Okay. Naguro pala niyan. Oh. Kahit adobo. Saro kay niyan minsan si payo ay. Oh my God. Grabe. Saro ko yun. Minsan. Guys, may nakalabas. Ayun o. See? Ay, shell.
Andito lang. Puro to. Inangat na nag-ano pa. Kay bang, kay nang gana. Isirin mo naman. Kay kambro, gana. Gana, kay kambo. Kapat na. Ay, kay bang, kay na. Matukad na naman yan. Paya! Pagdara ka ba naman? Hindi, basang Tayo basang. ako. So, ayun guys, pauwi na kami mga alas 4 na din ng hapon. Nagkatulog ako sa fish pond. So, talagang hinuli pa yung mga ibang isda na naandun. Wala pa nga tubig yung ibang part ng fish pond. So, hinuli muna nila bago kami umalis. And, saka hintay kong umuwi sila. Umuwi kami. Ay, natulog muna ako. Sarap matulog na sa fish pond kasi yung hangin. So, fresh air. Tapos, walang gaanong init. Hindi tulad sa bahay. Sobrang init. So, guys, magpasensya nyo na ganyan talaga ako pag magigising ako. Hindi ko alam kung bata mamaga yung mata ko. Pero hindi naman siya maga, diba? Thank you for watching. And kung nagustuhan nyo po yung video na ito, give me a thumbs up. Don't forget to subscribe. Hit the notification bell para updated ka sa next video na i-upload ko. Thank you!